Oh, magandang umaga mga kaidos. Nakarinig na ano na to. Paglagat na ngayon dito kami sa ano. Ang nito Mindanao. Mindanao Avenue. Pero papunta ano to? Papunta kaming Manila. Santa Mesa. Santa Mesa. Ano ito yung dito kami dumaan sa ano mga kaidos. Maulan. Maulan ngayon, no? Makulimlim ang ating area sa labas. Ayan. Ayan, kasama ko, pare ko. Paring Ton, ayan, oh. Ayan sa likod, ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan. Ayan, mga guys, oh. Nagkwatsa lang kami, nagkwatsa. Nagkwatsa ng mga kumparit-paris. Yan, pupunta kami doon sa kumpare namin. Na doon sa Bonifacio. Hindi si Rizal, ha. Andres Bonifacio. Lugar yung pupuntahan namin Bonifacio, ha. Pista ba doon, pre? Overstay ni Paliwan? Ano? Pista lang ano. Sa barangay nila. Basta first Sunday ng October. Pista dyan. Birthday ng anak ni ano bukas, 7. Ewan ko kung nandito, nasa Japan yun eh. Japan ba? Nasa Japan yun sila. Ay, yung batang lalaki. O yung panganay niya. Sa Inlex may mga partner doon lah, mga ano to, yung ito yung kunik ng pabutang kuan. Bagsak sa Tamesa. Caloocan. Tapos diretso na hanggang doon sa may Santa Mesa. Dugtong na to. Inlex. Expressway to. Maulan. Live yan, pre. Hindi pre. Binidyo ko lang. Hindi, ano... Ay, iba yung live na ano. Pag live na... Pag sa live, may mag-comments dyan. Kaya pwede pa yan. Edit. Yan ang Maynila. Ito ang Caloocan. Yan o. Caloocan na ano. Ito katabi namin, yung tracking papuntang pier yan. Yan o. Mahaba yan. Maganda lang yung kalsada natin sa loob yan. Yan ang mga kabahayan dito sa Putang Nabutas yan. Doon sa unahan, doon, papunta na yun doon sa may pier. Hindi lang masyadong makita kasi makulimlim. Muulan. Ayan. Mga bubong lang makita natin. Ayan, no? May mga bahay doon. Ano na rin ako to, na-improve lang kasi nasira yung cellphone. Ang lakas ng ulan mga kaidos. Itong cellphone na ngayon, masyado. Caloocan na ito, Caloocan. Ayan ang eskwela ng UA. Caloocan. Ayan. This is to the east. Ayan. Doon sa gilid. Yan si Mars. Ayan o. Lakwat sa mga kumari o. Bakit? Ayun, pababa, papunta na doon sa monumento doon. Ayan.
Ito, diretso. Ito, diretso na to, papuntang Santa Mesa. Ayan. Akyat sa pier. Yun. Routine. Yun ang magkasakanan, paakyat yung papuntang pier na yan. Yun, doon sa taas din, no? Ito, sa gitna, papuntang Santa Mesa to. Yan, diretso lang yan doon sa dulo. Yan, doon, site na yun. Punta mo, ano yan, pier. Dito, tapat na ito, Blooming Treat na to. Binundo yan, Manila. Yun, mga building na yun. Sa Binondo na yan. Tana yan, Santa Cruz doon. Ano, so, Ang tawaga ako. Kailan yun. Sabi niya, Lola, yung baon. baba na tayo dito sa may Espanya. Yung anak niya ni Ingel, yung pinsan niya. Sabi ko, bakit? Kinakain yung baon ko eh. Sabi ko, ikainin mo yung baon niya. Balit kayo. Ito ang pinakita kasi ito, maganda ang view. Ano man ito? Yung dating ano ng San Lazaro. Ay, yung extra. Oo, yung ano to, tapos SM mo. Kaya maganda mga bayan yung SM mo. Yeah, toll gate na mga ka-idols. Santa Mesa, ano na ito, Espanya. magre-reveal daw ng mga pangalan ng mga mastermind. 86 pa lang ang bayad. Mula doon sa... Mula sa Juan, doon paglabas natin doon sa Bukawi. Pero doon sa ano? Bukawi to Santa Mesa, ito sa may Espanya, ang toll gate 86 ang kaltas. Sa load ng inyong sa RFID. Yan, diretso lang kami doon. Diretso mo, naabot na yan doon sa Duktan man Say, sa diretso pa Aurora Boulevard. Aurora Boulevard na. Ako marami na kasi. Dugtong na yan doon, mga kaidos. Mga nagko-comment na kapag Ito yung bagong connector ng NLEX. Dati wala ito. Ang bayad. Kasi paglingin sila. Ngayon, Ganun din na yan. patapos na. Yeah, maganda na daanan dito. Kaya Gusto mo magmadali, dito ka dadaan. doon na lang. Kung gusto mo ayaw mo magbayad, doon ka sa baba dadaan. Dito, mabilis. Mahal ang gamot sa high blood. Oh. Mabilis dito, kaso may bayad. May bayad lang. Doon sa baba, libre, pero traffic ang abutin mo doon. Magsaysay. Magsaysay, 500 meters. Bababa tayo. Yan ang Metro Manila, mga ka-idols. Yan sa ano na yan, oh. Yan. Ayan. Baba tayo sa Magsaysay exit. Yan.
Sa exit Ito yan. tayo No? umakyat. Doon sa bila tayo makyat. Dito tayo dumaan yata. Sa exit. Yan. Yan ang mga kaidos. Bababa na tayo dito sa Magsaysay. Ngayon, dudugtong na tayo doon sa mga traffic. Lala, sa baba na tayo. Ganina doon kami sa taas. Aurora Boulevard. Nagtahan. Nagtahan tayo. Oo, nagtahan. Mga kaidos, hanggang dito lang muna. Ayan o, index connection. Connector. Ito yung panagtahan. Ito. Ginagawa lang ba tayong karnaval? Iniinsulto ang Yeah. ating select, di ba? Malibhasa, ano naman na Balik tayo. Balik na. Sino unahin natin? Si Maricel? Oh, si Vicen. Dito, kabila, oh. Okay, mga kaidos, malapit na kami. Dito na kami sa may Purisa. Kalapit lang rin sila. Oh. Salamat, magandang umaga.